Hello guys. Gagawa ako ngayon ng lamisa. Ayan, yung ano niya, yung pinakasahig ng lamisa. Ano to? 3/4 ng marine plywood. Ayan, 2 piraso. Kaya lang, maliit lang yung bahay ko. Pagtatakipin ko to ng ganito. Pagtatakipin ko ng ganyan. Ayan. Kukulamber lang. Ayan, kukulamber lang. Kukulamber lang yung mga paa niya. Magagawa ko ng binangkal at saka donut kasi ang hirap ng buhay ngayon talaga. Ang hirap kumita ng pera. Basta marangal, sige. Lahat kakayanin natin basta marangal. Kahit na purol. Yung mga doon ko may pako pang ano, 12.5. Malaki tong tres eh, mabibiyak tong ano. Na baka magsarado yung ano. Ay, ano yung uka, malaki. A few moments later. Ayan na yung misa na masahan. Tiyama ang bahay ko yan. Ayan. Lalagyan ko pa yan ng cover, ng nirolium. Ayan. Ang misa matibay nito. Rolling pin. Rolling pin. Mga clip. Maraming gamit ko paggawa ng tinapay.
buhay dito sa Manila mga guys. Hindi makapagka kasi lahat ng nabili. Ng bahay, bayad sa kuryente, ilaw, tubig. Ano na, ulan. Sino mo na ulan na niyo? Hugasan ko.